Kalabang. Lulululu. Oh, kuya, kumakain ako ng saluyot. Ang pagkain ng ano, kambing. Ay ano, baka. Ayan yung saluyot. Oh, ito, mas maganda yun. Mas makakabili. Pero pwede rin yan. Ayun, paksiw nga. Gusto ko paksiw na saluyot eh. Ay, kinakuha dunang to? Ay, sitaw. Yan guys, oh. Ito yung saluyot guys, oh. Sarap to ng paksiw. Paksiw na saluyot. Uyot. Yan, oh. Yan. Yan. Sipag talaga ng ni Palangga guys, oh. Ang sipag ni Malangga magnakaw ng mga gulay-gulay dito sa probinsya, ano guys. Oh. Mayaman kami dito sa gulay. Saluyot. Pag nag-1K ka ngay kuya, mag-ano ka, celebrate? Oo paparapol ako. Guys, Pag na-monetize na ako, paparapol ako ng ano. Paparapol ko yung asawa ko. Few moments later, one eternity later. So ngayon guys, gabi na at magluluto na ako ng aming uulamin ngayong gabing ito. Kaya ayan mga kayapak. First ingredients natin guys ay ito. Kailangan po talaga mayroong sibuyas, bawang at luya. At syempre ang ating saluyot. Kung sino man yung nakakakilala sa saluyot na ito, baka hindi nyo alam, masarap to. Mga rich kid kasi kayo. Ayan, saluyot mo tawagin ito. Ang gagawin natin luto ngayon ay paksiw. Bali, paksiw na saluyot. So, itong gagawin natin guys is ganito. Siyempre, lagay na natin ito. Ayan. Ayan. Ganyan. Oh. Lagay na natin yan sa kaldero. Ganyan. Ganyan. Tapos, hugasan ulit natin ito na hulog. Ganyan. Ganyan. Kita kamahal. Pow! Right. Tapos, luya. Siyempre, mas gusto ko talaga may luya. Luya. And then, baywang. Yan, baywang. Bawang. Saka, sibuyas. Siyempre, may sibuyas yan. At siyempre, may sibuyas yan. Yan. At siyempre, agi. Ang ating suka. Suka artem. Sa Ilocanong artem, o ito yung tinimplahan na suka. Siyempre, lagyan na natin siya ng suka. Ayan. Dahan-dahan lang para hindi mabigla. Masakit kasi kapag ka binibigla. Dapat dahan-dahan tapos saka bibigla. Ayun. Siyempre, mawawala ba naman ang ating pampalasa, ang number 1 na pampalasa sa Pangasinan, ang binangsagang bagoong of the capital, ang Pangasinan Pisos. Yan, bagoong guys, bagoong. Yan, no? Ito, before use, shake mo na. Shake it, baby. Shake it, baby. Alalay, pabukas nga. Bilis. Para daw akong tanga, guys. Oh. Yan, buksan mo. Yan. Siyempre, lalagyan na natin yan ng bagoong. Ito yung pinakamasarap na bagoong sa atin. Yan, bagoong. So, timpla na lang ulit natin yan siya. Maya. At siyempre, lalagyan natin siya ng hipon. Makikita yung hipon natin. Agi, natapon. Ayan, no?
hipon na maliliit na pinatuyo or hipon na toyo kung tawag sa amin is kuros. Yan, ganyan o ganyan. Napaka-basic. Ganyan. Ganyan. Okay, and then tatapusin natin mamaya kapag kaluto na. Few moments later. One eternity later. Yan, tapos na. So ilalagay natin dito, yan. Napakasarap nito mga kayapa. Grabe. Fritz Kid ka kung hindi mo alam to. Naku naman yan. Yan, oh. Ang sarap. Napaka-basic. Basic na basic. Bagoong is number 1. Salamat, guys.